guys, pupunta tayo ngayon sa Barangay Putol na kung saan dito mayroong daang papuntang Daang Kalikasan via Santa Cruz. Ngayon dadaanan natin yon para puntahan natin yung daan, pero sa ngayon ang alam ko hindi pa gawa eh. Pero pagka natapos na yon, sigurado dito mayroon ng daan. Yan, sundan nyo lang itong aking video at papakita ko sa inyo yung ibang daan ng papuntang Daang Kalikasan via Infanta, Pangasinan naman. Yan. Maalala ko nga lang pala guys, nung time na nadisgrasya yung kapatid ko, activity dito sa park na to, okay naman na siya ngayon. Medyo may isang buwan na yung nangyari. Nagkataon na duty ko, hindi siya naka-helmet. Yun, dito na-overshoot siya dito. Yan, yan dito na-overshoot, nag-slide siya dito. Yan guys, wala siyang helmet. Buti na lang at hindi siya ganun kabilis. Nabitak yung ulo, nakayod yung tuhod. Ayun, so, sobrang nervous ko talagang. Sobrang bilis ng ambulansya sa pagmamaneho ko. Nung nagkataon pa na kapatid ko, ako pa nag-rescue. Guys, ito lagi pinapaalala ng lahat, riders, mga vloggers, batas natin, kailangan mag-helmet. Hindi naman kasi pwede yung nag-helmet lang tayo para dahil nagko-comply tayo sa batas. Hindi yon. Pinag-helmet tayo ng batas para sa kaligtasan din natin. Diba guys? Na importante talaga naka-helmet. Siyempre, sasabihin nila sa akin, ba't ang mahal naman ng helmet mo? Scooter lang naman yung sasakyan mo. Bakit? Pag ikaw ba nadisgrasya sa motor or big bike, hindi parehong damage. Ang halaga ng helmet ko, halaga ng isang CT scan. Yun. Pag ikaw na CT scan, pwede ka pang mamatay. Diba? At pag naka-helmet, madidisgrasya ka man, mapaprakture man yung ibang part ng katawan mo. Hindi lang, wag lang sa ulo. Dahil sa ulo, wala kang kalaban-laban dyan. Pagka nag-flat ka, nabasagan ka ng bungo, hirap. Yun lang guys, konting tip lang at sana magbaliwalain yung mga mensaheng yun. Ako kasi mula nung napasok ako sa ambulansya, marami na ako na nasaksihan, may takbo na puro mga vehicular accident. Alam niyo ba kung anong nangyayari? Karamihan walang helmet, nabibitak ang ulo, yung iba namamatay. So, nung nagkaroon ako ng scooter, naging aware ako. Aware na ako noon, nung wala pa akong motor. Aware na ako noon na mag-helmet, lalo kasi siyempre lagi ko nakikita yung mga tinatakbo ko, ganun ang mga nangyayari sa kanila. So, nung nakabili na ako ng helmet ko, ng motor ko, ayun, nag-ipunan ko na rin yung hindi lang pinakamaganda, medyo talagang napaka-quality ng helmet. At subok na. Ito guys, ngayon lang tayo magkakaroon ng video dito. Itong part na to. Kasi dati dito tayo, papunta tayo ng Migulgol, papunta tayo ng Bamban, Kita. Ayan, dito naman ngayon, Barangay ng Alisan. Dadaanan natin. So ito, isa to sa mga magiging daan natin papunta ng Daang Kalikasan balang araw. Siyempre ngayon kasi hindi normal tong sitwasyon natin dahil sa pandemic. Napakahirap mamasyal ngayon. Yes, marami na rin sana ako nagagawang vlog, marami na rin sana ako mga travel vlog. Kaya lang wala akong magawa dahil pandemic. Sobrang busy pa palagi sa trabaho. Pag-duty sa ambulance, nakatakot talaga. Dumarating yung time na kailangan namin swab,
subo ako na quarantine. Dito mayroon namang mga ilog. Tignan natin mamaya, sisilipin din natin nga pala yung ilog. Kasi alam ko malabo ngayon eh. Dahil lagi ang ulan dito eh. Hindi nga alam dito talaga maraming lubak. Maraming sadya ako ng agaw ng lilim. Kaya hanap tayo ng mga hindi masyadong lubak. Resort lang ito eh. Hindi malinaw rin pa ang tubig niya. Dito yun eh. Kaya malabo yung tubig. Malikabok. Plus metro na ako. Hindi ako napansin. Dito na tayo sa barangay Potol. So nakatip-katip na rin tayo dun sa
ginagawang tulay. Ewan ko kung paanong tulay ba yun. Matagal ng problema ng ano nagdudugtong kasi ng Infanta tsaka Santa Cruz yun eh. Nagdudugtong ng Barangay Putol ba o Doliman, tapos Gis-Gis ng Santa Cruz. Ayan guys, malapit-lapit na tayo dun sa ginagawang tulay. Pero hindi ko lang alam kasi wala akong idea kung makakapasok ba doon. Pero ito yung magiging isang daan natin, magdudugtong ng daang kalikasan. Ayan, dito na kasi tayo sa boundary ng Doliman sa Putol. Ito yung pantahan papasalan natin. Dati kasi ito kahoy yung flooring niya eh. Ito na yun. Pero may mga kasama ko sa club dito sila dumadaan eh. Hindi ko alam. Wala lang akong idea kung dito ba. Kung saan baka dito ang daan. So sabi ating tambata. Dito yung igturong Gis-Gis. Pagturungan. Adin tilalan. Da. Yan. Ay doon na yon. Diyan sila tumatawid. Tapos malalim doon. Ayun, papunta raw doon. Tapos pa ganon. Nakapunta ka na sa daang kalikasan. Karating ka na, maganda no? Yan, siguro. Medyo matagal pa siguro to. Pero ito na yung ito na yung magiging access natin pag pumunta tayo ng daang kalikasan. Okay, hanggang dito na lang guys. Watch, like, share, and subscribe sa aking channel, MotoGen RF. Thank you for watching.